Hello po mga mamamayang, magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayong umagang ito ay magluluto po ako ng ginisang sardinas with sayote at ito na po ang ating mga sangkap. Unang-una, sardinas, bawang, sibuyas, kamatis, sayote, asin, at saka cooking oil para sa ating paggigisa. Ngayon po ay uumpisahan ko na pong lutuin to. Ngayon po ay maglalagay na tayo ng cooking oil sa ating kawali. Tapos hintayin lang po natin na uminit yung ating cooking oil. Ngayon po ay igigisa na natin tong ating bawang. Kasi mainit na po yung ating cooking oil. So, umpisahan na po natin gisahin tong ating bawang. Tapos hahaluin lang natin siya hanggang sa medyo golden brown na po yung ating bawang. Ngayon po na medyo golden brown na po yung ating bawang, ay isusunod na natin tong ating sibuyas. Tapos hahaluin lang po natin. Then hihintayin lang po natin na medyo maluto yung ating sibuyas. Hahaluin lang po ng hahaluin para hindi po masunog yung ating bawang at saka yung ating sibuyas. Ngayon pong medyo luto na yung ating sibuyas, ay pwede na nating isunod itong ating kamatis. Sinadya ko pong lagyan siya ng kamatis para lumabas talaga yung lasa ng sardinas. Mas masarap po talaga pag mayroong kamatis. Kahit na may kamatis na yung sauce ng sardinas, ay pwede pa rin pong lagyan natin ng kamatis yung ating lulutuin ngayon. Saka pangpaganda rin po ito ng kulay. Saka good for the heart po itong kamatis. So, kaya gustong-gusto ko na mayroong kamatis yung lulutuin ko today. Ngayon ay hihintayin lang po natin na medyo lumambot yung kamatis or maluto siya. Hahayaan natin na lumabas yung sauce ng kamatis. Saka maganda po yung kulay niya pag lumalabas na yung sauce. Ngayon po ay pwede na po nating ilagay itong ating sardinas. Oops. Yan.
Sobrang laki po nito. Ngayon po ay dudurugin po natin ng konti yung isda dito sa ating sardinas. Kasi sobrang laki po niya. Ayan. Higanting sardinas yata ito. So, kailangan natin siyang durugin. I mean, higanti yung isda na nilagay nila, kaya kailangan nating durugin yung sardinas or yung isda. Ngayon po ay maglalagay po tayo ng konting asin. Yan. Tapos hahaluin lang natin. Hahaluin natin siya para hindi po siya umalat sa isang isang side. Dapat lahat po ay malagyan ng asin. Kaya kailangan nating haluin. Yung iba sinasabi nila halo daw ako ng halo. Para po yan hindi siya maalat sa isang side lang. Dapat lahat talaga ay malagyan siya ng flavor ng asin. Pero hindi po kailangan na sobrang daming asin ang ilalagay po natin. Kasi may timpla na po yung sardinas. Kaya konti lang yung asin na ilalagay po natin. Ngayon po ay luto na itong ating sardinas. Kasi luto naman talaga siya. Dati naman pong luto na yung sardinas. So, hindi na po kailangang patagalin natin. Ngayon ay isusunod na natin itong ating sayote. Tapos hahaluin lang po natin at hihintayin po natin siya na maluto. Pahihinaan lang po natin yung apoy para hindi po siya dumikit doon sa ilalim, hindi siya matuyo yung ating sardinas. Kaya kailangan po pahihinaan po natin. Ngayon po ay hihintayin na lang po natin to na maluto itong ating sayote. Tapos hahanguin po natin siya para ma-serve na po natin. Napakadali lang po nitong lutuin, tsaka mura lang po. Sigurado po akong makaka-afford po kayo nito kasi hindi naman masyadong kamahalan yung sayote at saka yung sardinas. Kaya kung nagtitipid po kayo, ito po yung magandang ulamin nyo. Bukod sa napakadali lang lutuin ay mura pa. Affordable po sa bulsa. Ngayon ay malapit na po itong maluto. So, haluin lang natin ng konti. Yan. Ngayon po ay luto na po itong ating ginisang sardinas with sayote. Ngayon ay hahanguin na po natin to. Papatayin po muna natin yung ating apoy. Tapos hahanguin na po natin. Ayan na po mga mamamayang, luto na ang ating ginisang sardinas with sayote. Sana po ay try nyo ang reseping ito. Sana ay magustuhan po ninyo. Maraming salamat po sa inyong panonood at sana ay mag-like, mag-subscribe at mag-share po kayo. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing
Mabuhay!